welcome to the program. My name is Sean Santamaria. You are watching Sean Bike. Okay, so medyo may shadow lang. Pasensya na, hindi na ako naglagay ng ilaw sa likod. So narinig nyo yung lagutok. Diba? Nakakainis yan. Super annoying. And more often than not, delikado yan. Kasi it could mean na maluwag yung pagkakakabit ng mga bagay na rin o roskas. And that could also mean na pwede mag-round out yung thread, pwede ka ma-loose thread, and worst case scenario, pwedeng makalas yan, mag-crash ka pa sa bike. So, pag may narinig na tumutunog, papagawa mo yan, not only for the annoying, to address the annoying sound, but also to make sure na safe ka, okay? Pag may lagutok sa crank, usually it's caused by a few things, no? Pwedeng yung pedal mo, medyo alanganin yung pagkakakabit. Minsan nasa bottom bracket yan, minsan nasa shell din, minsan nasa crank arm, minsan nasa chain, hindi tama ang lube, minsan grasa na tumigas, di ba? Minsan debris na naipit, maraming dahilan, at minsan hahanapin mo, at minsan mahirap hanapin. And here is the surefire way to address lagutok sa crank. Panoorin natin to. Anong toothpaste gamit mo dyan? Diesel, sir. Diesel, pamunas. Diesel. Pero totoo diesel para saan? Para matunaw yung mga ano? Oo, matanggal yung Mga dumi. Saka grind. may langis-langis pa to, sir. Ganun pala. Para po ako siya tingnan. Oo. May kasama kayo. So Kuya Dodong, baklas bearing talaga ha? Oo. Hanggang loob. Para tanggal yung ano ingay. So
So kayo Dodong, ano ba usually mga dahilan ng lagutok? Bukod sa mali ang pagkakalagay nung pedal, hindi pantay. Natutuyo sir ng grasa. Pag Yan, isa din yun. Maingay na siya. Nalagyan pa ng grasa yan. Yan. At wag na magpakahirap hanapin, ano? Kung tatanggalin mo na rin lang yung crank, tanggal na, linis na lahat. Tanggal bearing. Kailangan. Mag-repair, papagawa mo sa... Mamaya-maya sir. Anong size yung tire spot? 27.5 lang yan. Oh, 29, maano na yata eh, no? Yun na nga, pagka kumakapit lang yung alikabok. Sinunap mo na lahat hindi ka nakatiis Higpit lang sir. Kasi minsan nandiyan sa maingay Okay. Hindi ka gumagamit ng torque wrench, yung lumalagotok sa dulo? Sa kamay lang sir. Pakiramdaman lang, no? Sa experience na lang. Ano ko na. Ako sa tanda ko na rin to. Hindi pa ako nakabasag ng carbon. Alam mo na yung tamang sikip, no? Mga mahal na carbon, lalo na mga 16,000 Oo. na 30 plus ang handlebar. Yun. Okay naman, wala na. Ayun. O ano? Try ko sir. Testing na. Linis. Punas lang yan sa diesel. Punas lang ng diesel. Punasan mo na matuyo yan, kikintab yan Oo. Nagpaayos lang ako ng lagutok. Naging brand new ulit yung crankset ko. O sige, i-ride natin ha.
So ayan, tapos na tayo. Kinesting na natin yung bike. Wala na tayong narinig na lagutok. So that's very good. Ready na tayo umuwi. At in case tinatanong nyo saan ko pinagawa, dito yan sa Bicycology Shop, dito sa Daang Hari. At ang mekaniko ko, si Kuya Dodong, very experienced. So hindi na tayo nagpakahirap maghanap ng lagutok. Ano? What we did was, we took out the crank, lininis natin, ginrasahan ulit, sinikipan, binalik. And that will surely address any lagutok issues. Okay, so usually naman yan, nasa pedal, nasa crank, minsan nasa chain. Linisin mo lang yan, tapos ibalik mo lang ng properly, no? Make sure na hindi magkaka-threading issues. Yun na yan. Typically, it's an issue of dried up grease, mga debris na naipit. So, ayan, ang ganda na. And the bike feels new. Nung pinedal ko, wala nang tunog, tsaka very smooth. So, that's it. Pag may tanong, lagay sa comments, let me know. You guys always ride safe. God bless. I'll see you next time.